Oh, bakit? Nangyari sa'yo? Matatay ka? Oo. Hi, miss. So, nandito kami ngayon guys sa Museo de Baler. Ayan. So, ayan ang mga natin dito. Pinukit. Do not touch. Yan pala yun? Tumang kasi ang assistant ng Spanish eh. Oo. Baler. Yan Curtis eh. Ang galing ano. Ito yung mga sinaunang bell. Siege of Baler rifles. Ito pala yung ginamit nila. Ang paltik eh. Ay, ano pa ba yun? Ito ang gamit ni Father. Ayan o, oo, si Baler. Ayan, Baler, the movie. Ano yan? Old school. Old Marami akong coins. ganyan. Oo nga. Damit mo eh, ayos ko eh. Sarap mo rin. Dito, mas marami ako. Mahal ito. Oo, yung babae mo. Tinausay ko. Ayan yung mga lumang gamit. Ito ang European ship. European ship. Ayan, so early 19th century. Scale model purchase for Magellan's Galleon Marine. Ito si Doña Aurora. Ayan. Ayan, sweet-sweet sila. Sweet-sweet nila ng asawa. Ayan. Isang buo yan mo. Ah!
Kala ko mag-asawa. Ito si Manuel L. Quezon. Ayan, si Manuel L. Quezon. So, ito ang mga Emma. Ang lumang simbahan ng Baler. Sino to? Si Vic Vargas. Ayan o, si Idol o. Miguel 121. 191 pala. 191 pala. Okay, Baler eruption. Okay. Ay, sorry ha. Ayan ang mga last soldier na naiwan. Pilipinas. Kulay ng uniforme ata natin yan. Uniforme ng Guardia Civil. Akyat tayo dito. Tignan natin kung ano makikita natin dito sa second floor. Ayan, may paintings. Dito sa kabila, ayan. Okay. So, yan ang itsura ng second floor ng Museo de Baler. Maraming mga paintings. Ayan. Iba't ibang mga paintings. Maganda, mga makasaysayang paintings. Ayan, yung mga pera. 20 pesos, may mask. May COVID-free pa. Laman dito.
mga paintings nila, no? So, Ayan, may mga ano pa, oh. Ang ganda naman. Yung gown niya, may mga beads pa. Look at this. So, tingnan mo yung ano niya. Please do not sit here. Okay. Yun. Pamanang alaala ng yubaong Pangulong Manuel Luis Quezon. Ganda. Kanino kaya mata to? matanglawin mo. So yun guys, natapos na natin maikot yung Museo de Baler. So, kailangan. Sana na-enjoy ninyo ang tour natin dito sa Museo de Baler. Bye guys! Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, nakasubscribe na lang at pakiclick na rin ang notification bell para maging updated kayo sa mga videos na ina-upload ko. Bye guys!